So, luto na ito guys. Hello guys, what's up? It's me again and again, Yvonne channel. So for today's video guys, magluluto tayo ng bulalo. So, i-prepare na natin at sasamahan nyo ako ulit. So, let's begin! So, ito yung pinamalengke natin kanina guys. May buto-buto, may binili akong buto. So, papakuluan natin itong naman, pakuluan natin ito para siya ay lumambot. And then, meron tayong, syempre, hindi mawawala ang gulay. And, ang mais. At saka, meron pa akong biniling maliliit na mais. Ay, wait lang guys. Ito siya, baby corn. And, syempre, hindi mawawala ang ating sibot. So, meron tayong calamansi. So, papakuluan na natin guys para siya ay lumambot. Let's go!
natin yung mga umaapaw na ganito. Tatanggalin natin ito, guys. Tanggalin lang natin yan. Pag kumukulo, tanggalin natin yung mga umaapang bula. Yung bumubula-bula. Ganyan siya. So, ayan guys, yung natanggal natin. So, tatapon natin yan. So, yung natanggal natin guys. So, itatapon natin ito. Okay na. And then, pwede na natin ilagay ang and pakuluan lang natin.
luto na ito guys. So, i-off na natin siya. Yan ang ating bulalo. So, transfer na natin siya sa plate para makain na siya. So, let's go!